Hi guys. Ngayon guys, maggawa tayo ng tao guys. Gagawa. Gagawa. Huwag ka tawa dyan. Gagawa tayo ng tao guys. Galing ako dito guys. Mura nagsugdan. Lami ikaw i-video eh. King tao mo na yung tao gisugdan. Umpisa na. Ito guys. Ito yung ulo guys. Gagawin. Okay. Wait ka tumamos. Huwag ka tumamos. Ano pa ba? Ito yung ulo. Ito yung ulo guys. So, yung mata. Diba guys? So, ayun. Ito yung ulo. Katawa, oy! Ano nakakatawa dyan? Ano nakakatawa dyan? Gawa Bakit na di ako ako ng tao. nakatawa? Tawa ng tawa yung anak ko guys. Walang tiwala sa ano. Ito yung katawan guys. Gawin natin itong katawan. Ito yung katawan. Ito guys. Ito yung katawan ng tao. Idugtong. Idugtong natin yung ulo. Uy. Wala si Kibol. Tingnan mo dyan. Oh. Ayan guys. Kita mo ba guys? Oh, ito. Kulang na lang siya ng kamay. Gawaan natin siya ng kamay guys. Yan. Gagawa pa tayo ng kamay guys. Ito yung kamay. Ilagay natin dito. Ayan. Ang haba. Ang haba ng kamay. Ito yung kamay. Sigatawa dyan na. Ba't ka tumawa? Ano nakatawa dito? Gumawa lang ako ng tao. Lagi mo ot. Hindi mo katawa. Ay, mahaba yung isang kamay. Tingnan mo guys, mahaba ba yung isang kamay guys? Yan o. Ayan eh, mahaba. Patulan natin. Ayan. Ayan ito na guys. Ayan. Kulang na lang siya ng ano guys. Kulang na lang siya ng... Wala, nalaglag. Nalaglag ang ulo. Wala. Asan na yung mukha? Napipi. Ito yan guys. Oh. Ayan. Ayan. Kulang na lang siya ng ano. Kulang na lang siya ng paa. Ayan. Paa. Gagawa tayo ng paa. Tapos, pabarugon na to siya guys. Patayuin. Patayuin natin siya guys. Magaling ko guys. So, diba? Diba? Oh. Kulang na lang siya ng isang paa. Kulang. Maliit. Maliit yung isang paa guys. Musta man ni siya mura manigbaki. Ayan o, diba guys? Forma na siya ng tao. Ayan o, diba? Ang galing ko gumawa ng tao guys. Ayan. Anuhin natin ang buhok. Gawa natin siya ng buhok. Kasi babae siya guys. Babae siya. Diba? Meron na siyang buhok.
Di ba guys? Okay na. Oh. Huwag ka tumawa, John. Ano ka ba? O, di ba guys? Tingnan nyo guys. O, tingnan nyo yung ginawa kong tao, di ba? Ayan o. Ayan buhok na. O, yan. Patayuin natin siya guys. Subukan natin siyang patayuin ha. Kung tatayo siya. Ganun lang kasimple guys. Ayan. O, diba? O, tumayo siya, o. Huwag kang magpalo. Tumayo ka. Ano, matibay, hindi matibay yung tuhod mo. O, diba guys? Yay! Nakagawa na ako. Uy, natumba. Tama na guys, tama na guys.